Guys, it's me, Michelle V, and heart visual comments sa aking YouTube channel. Hello, kamusta po kayo? Hi guys, magandang araw! Anyways, hapon na. Ayun, kung napansin niyo, diba, nagluto na ako ng ano namin lunch. Ayun, kinain namin ng akin ng usawa kanina sa aming lunchtime. Tapos ngayon, alam niyo ba anong oras na? Sobrang anong oras na talaga. Kasi alam niyo yung ginawa ko is, naglinis ako ng aming balkon. Di ba kanina nakita niyo din? Ayun ang unang-una kong ginawa. Hindi pala unang-unang ginawa kasi nagkalumusan pa pala kami. Tapos naglinis pala muna ako sa loob ng bahay. Tapos sumunta ako ng balkon, pinagkuha yung mga damo-damo doon. Tapos inanuhan ko yung bike ko doon sa labas at nilagyan ko ng cover, ganyan. Tapos, naging busy na ako dito sa kusina namin kanina. Nagbago ako ng mga kanik-kanik na gusto kong basta ganun i-arrange. Tapos, as in, naglinis talaga ako ng bahay. Especially dito sa kusina kasi bukas naman ay yung sa CR naman namin. Tapos, mamaya is maglalaba ako. Sa ngayon, pupunta muna ako ng Aldi dahil bibili ako ng, bagay na kailangan dito sa bahay namin kasi bukas is holiday dito guys sa Germany at pagka-holiday sarado ang grocery store, so pupunta na muna ako doon at dala-dala ko yung mga ibang mga bottles dito na sa amin. Tapos ayun, update ko kayo mamaya sa ating mga kaganapan. Punta muna ako ng Aldi. Hi guys, update. Bahay na ako, diba? Ayan. Galing tayo ng Aldi. Bumaba itong pants ko. Ibig sabihin, pupayat na agad ako sa 2 araw na pag-exercise ko. Pangalawang araw pa lang ngayon. Pangalawang araw pa lang ngayon nag-exercise. Ayan, may naiwan pala ako dyang mga hugasin. Tapos, basta ganun. Kasi nga, inuna ko yung mga paglilinis ko dyan. Ganyan. So, yan. Tapos, ito pala yung pamili ko. Bili ako ng isang tawag ito? Baguette. Gusto yan ng aking sabang dolls. Tapos, bumili ako ng saging dahil saging is life. May saging po pala isa dyan. So, meron pa saging is life ng ating wallet. Tapos yung salami ng aking kusawa dahil wala siyang salami. Ito na lang natira sa kanyang salami. Ayan. Tapos, bumili ako ng mangga dahil may mangga ulit. May maganda na yung mangga dito sa Aldi malapit sa amin. Uy, nakalimutan ko yung carrots. Kasi sabi ko, gagawa ako ng salad na mango, tsaka mango. Na lang ba? Apple, tsaka carrot lang. Masarap talaga siya. Sobrang masarap. Try nyo, apple, tsaka carrot lang. Pagsamahin nyo, masarap. Sobrang sarap. So, bili ako ng spinach kasi ako yung magmumunggo bukas. Bukas. Hindi sa Friday pala. Hindi palang sa Friday pala. Meron pa ako ditong natira na okra. Ayan. Nagbumunggo ako. Lagyan rin ng okra. Tapos, sa Friday pala. Binili ko na siya ngayon. Sa Friday, bukas naman yung Bukas naman yata sa Friday yung Tapos, bili ako ng margarine. Margarine kasi, naubos na yung nandito. Konting-konti na lang pala itong natira. Kasi, ang aming lunch, diba, mashed potato. So, napunta sa mashed potato yung mga butter. Ganyan. So, yun. Madami kasi ako maglagay kasi para ba. Tapos, itong schnitzel. Tapos, bumili ako ng isang Coke lang in case of yung gisawa ko. Tapos, bumili ako ng isang gata. Kasi gusto kong gumawa ng mango. Basta matagal ko na siyang gusto. Tapos itong pomes, pang partner doon sa dito sa
litzel, pang partner yan. Lagay ko dito, pang ano pa naman yan, bukas. Pang bukas ng aking gisawa bells. Tapos, maglapas nga tayo ng, ano, gusto kong kumain ng ice cream eh. Sobrang hot. Sobrang hot. Ito nakainin kong ice cream. Dami dito mga ka-ice creaman, diba? Dito sa ano, manit-anit. Sa Friday ako namumunggo. Tapos, kasi nandito ang aming bata sa Friday. Maaga siya nandito sa amin. Kaya, yun. Tapos may isda ako dyan. Binilhan ako ng asawa ko ng ano, ng fresh na, tawag ito? Fresh na dorade. Yun. Iparito, pang ano yun sa ano, sa munggo. Sa Friday. Ganyan. So, yun. Dalawa-dalawa yung aking ano. Ayan. Tapos, kain tayo ng ice cream. Ang nabayaran ko ngayon is 17. 17.10. No. Nasaan na ba? 18. Usap na kami. Ito, mayroon akong ganito. Kasi gusto ko talagang gumawa ng ano. Ang tanong, wala pala akong ano. Malagkit. Ay, wala pala akong malagkit na bigas. Oh, sa Friday lang yan ko asawa ko. Bumili kami ng ano. Kasi meron din dito sa ano eh. Dito lang malapit sa amin. Meron. So, ayun. Kain tayo ng ice cream. Wait lang. Parang nag-ano yung aking bibig ng ano, ng malamig ba? Ganun. So, kain tayo. Wait lang. Hindi ko kain siya. May tubig ako dito guys. Kanina pa to. Ang ano ko ngayon sa tubig dahil mainit ang panahon. Ganun. So, kung makikita ninyo, malapit na dito ano. Kasi nga, ano ako kanina, nag-arrange ba? Pinag-arrange ko yung ano namin dyan. Pinagitna ko siya. Kasi ito, for the bottles, ganyan, yung mga empty bottles namin, ganun. Tapos sa kabila, yung mga, ano na, ganyan. Tapos, yung mga sapatusan namin, mga pinaglilinisan ko lahat, ganyan. Tapos, ito sa bahay, sa balkon, ganyan. Sabi ng asawa ko, anong pinagagawa mo? Sabi ko, naglilinis. So, yun, naglinis ako kanina. So, kain tayo ng ano. Mainit sa labas, mainit. Kaya tayo ng cactus. Ay, ano. Pambata to eh. Ang dami na kasi dyan na ipon na ano. Kasi pagka bumibili tong bata din namin, pagka nandito. Ganun. So, ayan o. Ayaw lang niya ng ganito oh. Itong parang ano. Kasi parang mint. Ito na parang bubblegum mint something yung lasa. Pero masarap siya. Ayan o. Pink cactus. Ang tamis. Nag-diet pa sa lagay niya. Sarap. Gusto ko sana magala. O pumunta ng bayan. Tapos, gusto ko kasi bumili ng ano, ng pot para sa halaman namin. Kasi maglilipat ako ng ano. Kaso lang, sabi ko, mainit talaga sa, ano pa, kumbaga, yung paa ko ngayon is aray. Parang barang aray na. Ano, tawag ito, hindi pa siya ganun ka-okay. Ayan, ano pa rin siya. Pero, ano na, humupa na yung, ano niya ba, yung pag-bump, yung bumpy, parang pamamaga niya. Ganyan. So, yun. Inaano ko lang siya sa lagi ng ano. Kasi ang sabi doon ng doktor na pinanood ko sa ano is lagyan ng ice. Tapos, at least 20 minutes a day. Tapos, ano ba yun? Stretching. Basta may ganun. Tapos, pagkagabi naman, pagkabago matulog, nilagyan ko naman siya ng efficacent. Tapos, nakamedyas ako ba? Ganyan. Para inisip ko tuloy, ang bata ko pa para pagkatawag ito. Katritis. Tapos kakain pa ako ng munggo niyan sa Friday, di ba? Basta. Di ba? May problema pa ako. Kasi may munggo ako, matagal na yung munggo ko dyan eh. Hindi ko pa naluluto. Ayun.
Tapos, ano gawin ko ngayon? Gusto ko mag-bike. So, update ko kayo mamaya guys kung dadalhin ako ng bike sa labas. Nandun yung bike, kinayos ko na yun sa labas. Ano na yung balko namin, malinis na talaga siya. Nililinis ko na. Tapos, ayan. Bukas ang continuation ng paglilinis. Mag-ano ako ng aking labahin. Ganyan. Tapos, ayan. Nag-vlog ko eh. Update ko kayo mamaya. Hi guys. Welcome back. Charis. Ay, nandito na tayo. Naghugas na ako ng mga kailangang paghugasan. Ganyan. Ayan, naubos ko na yung yung ice cream ko na kinakain kanina. Yung maliit lang yun. Pang bata ba na pang bata. Kaya ang tamis-tamis. Ganun. So, yun. Kasi yung mga ice cream dito na binibili namin is yung pang bata talaga. Kasi nga yun ang gusto ng bata namin. Ganun. So, ito pinag-iinan ko ng lunch. Yung pagkain namin ng aking jusawa. Tapos, nag-ano na siya. Nag-work na. At, yes, medyo, late ang niya. Late ang kanyang uwi. Kaya, ayun. Naisip ko sana kung mag-bike ako sa labas. Pero maano pa nga kasi yung paa ko. So, sabi ko parang hindi na muna. Dito na muna tayo sa bahay, no? At, speaking of, hindi ko pa rin pala na dadala sa baba yung aking labahin. So, isasalang ko pala yun siya kasi kailangan ko siya labahan. Pero yung mga lang muna, yung mga bicolor. Dahil yung mga puti ay iipunin ko muna yung mga puti ng aking usawa, yung mga damit niya. Para isahang isang laba. Ganun. Yung aking mga puti kasi kasi pangit kasi pag isabay mo sa ibang kulay yung mga puti, 'di ba? Na damit. Ganun. So, bang gagawin ko? Ayun lang. Tapos, gagawin ko. Wala akong masyadong gagawin dito sa bahay namin eh. Pero, bukas na lang ako mag-ano pa ng pahinga na muna. Yung paa. Kasi tawag ito. Alam niyo ba kasi na hindi ako maglakad. Tapos, walking ako. Tapos, everyday, nakukomplete ko yung goals na sinasabi doon sa app sa phone ko. Ganyan. Kaya siguro na sobrahan talaga. Tapos, ito pa, pagka halimbawa, pupunta ako ng bayan o something like that. May pupuntahan ako, ganyan. Tapos, ko pa yung bus, ganyan. So, syempre, kailangan mong bilisan ba yung lakad, ganun. Parang na-trigger siya, ganyan. So, yun. Na-trigger yung paa ko. Kailangan yun ng pahinga. Hindi naman pwede hindi ako maglakad kasi may mga alis, diba? So, ang ginagawa ko pala is sinasabunan ko na ito, sinalagay ko dito sa aming tawag ito, dishwasher. Tapos papanuhan ko siya, tawag ito ng short lang. Parang 30 minutes lang na dito sa dishwasher. Pero naiipon kasi kaya ako siya hinihugas ng ganito kasi nga naiipon siya ba. Naiipon yung tawag dito, naiipon siya dito. So, sabi ng asawa ko, idiretso ko daw lagay dito sa dito sa aming dishwasher. Tapos ganun. Pagka ganun kasi, tapos mag-aantay pa ako ng susunod na na another pinggan. Kasi naman, kami lang di ba kakain? So, meron lang ang pinggan na ilalagay ko dito. Halimbawa, pagpalagay natin 5, no? Kasi kung lagay ng mga ulam, something like that, 5, 4, mga ganyan. Sayang ang tubig. Pagka yun lang sila, pagka gusto mo kaya ang ginagawa ko din is, pag ganito na lang, tapos sabay-sabay na lang sila pagka sunod na araw, tapos puno na. Yun ang ko. Doon ko papaanda rin ba yung yun. Para hindi sa mga kasi pagka kaya pangit kaya siya. Pangit pagka hindi mo agad.
Kasi yung mga tira-tirang pagkain dito sa mga kutsara, sa mga sa ano, tapos hindi talaga siya matatanggal ng ano, yung tanggal na tanggal ba. So, kailangan mo pa talaga siyang anuhan. So, yes, guys. Yung ating vlog ngayon is ganito lang sa bahay, gano'n, nag-grocery, ganyan. Tapos, ano pa ba? Ano pa hugasan? Ano pa ang aking hugasan dito? Ito pa pala. Hugasan ko. So, basta ko mga tapos, ano kayo? Update ko kayo, ha? Oopsie. Oh, so, may tira pa palang ano dito. Mashed potato. Kanina, madami itong niluto ko eh. So, lagyan natin dito. Kita po sa lagyan natin dito para mahugasan ko na yung ano. Kasi nga, pinakain ko talaga ng madami yung aking jusawa. Para hindi siya magutom dahil matagal ang kanyang trabaho. May baon naman yun siya tinapay, ganyan. Pero gusto ko yung nakakain siya muna dito sa bahay. Pero madalas kasi, sobrang aga ng trabaho niya, kaya yun. Hindi naman kasi sila masyadong nag-almusal, alam mo yun. Kaya puro tinapay lang naman talaga kinakain ng asawa ko. Pagka halimbawa nagkaroon siya ng break time, tapos punta siya ng supermarket, something like that, doon bibili siya ng mga something na gusto niyang kainin, ganyan, kung gusto siyang kainin ba. Pero minsan nagdadalawang isip pa yun. Bibili siya kasi may baon siya. Napakatipid, ganyan. So, yun. Hi guys, update. So, yun, nasampay ko na yung aking mga nilabhan. So, yun, mga ano yan, makatikolor. Tapos yung mga ano ba, mga medyas, mga ano, something like that. Tapos, meron pa kasi dito isang hindi pa nagagamit yung asawa ko na na uniform niya na puti, ganyan. So, pinauubos ko talaga lahat muna yung mga puti niya na uniform. Tapos, para sabay-sabay kong lalabahan. Ganun. Tapos, ayun, para, alam mo yun, sabay-sabay sila sa ganyan. So, ayun na. Waiting na lang tayo. Nasampay ko na at yes, wala naman ako ibang gagawin. Ganyan. So, ayun. Sana nag-enjoy kayo sa vlog natin ngayon. Ito lang yung vlog ko ngayon. So, sana nag-enjoy kayo pa din. At sana patuloy nyo suportahan pa rin ang aking YouTube channel. Ayan. Maraming salamat po sa panonood. And I will see you guys in our next one. Always smile and God bless us all. Cheesy!